Eto na ang pailaw sa Taal na inaabangan ng mga Batanggenyo tuwing panahon ng Pasko. Sa sobrang ganda ng mga ilaw ay kahit taga-ibang probinsya ay dumadayo. Bukod sa higanteng Christmas tree at nagniningning ng mga ilaw, ay street food din ang pambato dito. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! Yan, narin na tayo sa napaka-historic na simbahan din sa Taal, Batangas, ang St. Martin de Tours, also known as the largest Catholic Church in Asia. Yan, narin na tayo, syempre magdadasal tayo dyan, tapos maya-maya ay bababa tayo doon sa plaza para sa pailaw sa Taal. Yun ay sadyang nilulook forward ng mga Batanggenyo at ibang Pilipino every year. Maraya kasaysayan ang Basilica ng Taal. Nakita nyo, 1575 pa. At yan, kahit iginuho ng lindol noong 1845, ay narin pa, standing tall, ready to welcome Catholics from all over the world. Ayan, bababa tayo ngayon din sa pinaka-plaza. Kita nyo yan, may naka-set up na yan kasi para may program. Ari yung giant Christmas tree nila, tapos ari yung buong area na ari ay mamaya iilawan at pupunuin ng Christmas joy. Kaso, kita nyo naman, obviously, may araw pa, maliwanag pa, kaya ari maya-maya pa, napaaga kami. Ay di anong gagawin, nakapagdasal na, maghihintay na laang, ay di kakain muna. Parang sarap makigulo din sa mga sisong ari. Tanda ako dati, nung huli kami nagpunta din, may mga street food din yun, meron niya. Meron din niya yun. Alam ko dati, meron din dun sa babang yun eh. Kaya nagsaset up pala ang mga street food din eh. Kaya imagine nyo mamaya, ari, magkakaroon din ng ilaw yan. Tapos mamaya, try natin mag-drone shot mamaya. Para maganda yan, may top shot. Kung laki ng shawarma nga rin, try natin yan mamaya. Tapos yan, tama-tama, mabanas. Mag-shake tayo mamaya. Tapos yan din eh, may mga tusok-tusok din. Oh. Siyempre, hindi nawawala. Cheese sticks. Tingin ko gusto ni Aisha yung cheese sticks na iyan. Parang ayos ang shawarma nga rin. Habibi shawarma. Since 1990 pa daw. Ayos. Yan, try natin na rin ano. Special with cheese. Kaso yan, wala pa daw ang repolyo. Pero ako'y napaibig na. Bibili na ako. Parang masarap daw yung may double cheese. Sige. Pagbigay ang hilig at may hati niyan dyan. Postal. Single, double. Aray na ang Turkish shawarma din sa Taal. Solid agad ang ating first bite, ang ating first food trip din eh. Makatakot magutom. First bite. Thank you, Lord. Nice. Soft bread, crispy vegetables, tapos yung pinaka-meat niya, hindi ganun katamis kumpara sa ibang mga tatawag natin Pinoy shawarma. Actually, yung sweetness niya galing dun sa sauce. Nice! May mga konting litid lang, pero malambot. Good start sa ating food trip din sa pailaw sa Taal. Parang masarap din na rin hotdog. Titingnan maya-maya. Tapos may nakausap ako, hindi daw mamayari, aring buong kalingari ay mapupuno ng street food. Looking forward tayo dyan. Sa lahat ng food trip namin niya, hati kami. Para kami makarami ng matitimusan. Kaya tawanan niyo yung pangalan, Habibi. Yung kasi tawag niyo sa akin, Habibi. Habibi! Maka-order na rin yung sweet corn. Isang 20 pesos. Maliit lang. Titikman lang. Tapos may cheese powder. Yan. Medyo pitin pala rin 20 pesos. Pero nice lang. Itikman lang. Yan. Haluin natin ang inam para ang cheese niyan ay pumalo. Yan. Yung mais na ano, nag-explode with moisture pag kinakagat mo. Tapos yung cheese powder niya, cheesy and salty. Good snack.
klaseng madami nga. Nakikita niyo kayo yung mga tent na yan. So yan, ngayon, nag-ahanap muna kami ng coffee shop kasi hindi pa kami nagkakape ngayong hapon. Tapos habang sineset up muna ang mga re, kakape muna. This looks like a charming coffee shop. 6 PM onwards for a mini event. Ano kasi ka? Pwede pa. Itong orderin namin yung kaping barako de condensada. Sorry, parang ano siguro. Parang Spanish latte, pero kaping barako ang gamit. Bah, bakit may swimming pool sa loob? Arga eh, parang Rosmar Paris na may libreng swimming. Iyan, mukhang matapang are. Mukhang mostly barako. Tapos parang wala akong nakikita na ibang fresh milk. Parang yung kondensada laang na kaunting-kaunti laang. Hahaluin natin. Barakong barako ang dating. Iced barako. It's essentially iced barako na may konting sweetness, konting milkiness, pero konting-konti lang. Kung gusto mo ng matapang ang kape mo, pwede-pwede to. Pero yan, pag hinahalo mo pa ng konti, dumadami naman, humahalo naman ang ina. Pero matapang pa rin. Takot siya, scared siya nung sinabi kong matapang. Kaping kape yan. Ay sa hilig niya sa matamis na kape. Pati mga kotsidinis sa pailaw sa Taal ay may pailaw. Parang kasarap sumakasya kaya ako dyan. Bukas na mga ilaw ng mga are. Klaseng may tinda na. Yan, parang masarap mag-shomai. Are daw. No extenders. Magkano shomai? 3.20. Homemade. Yan, homemade daw are. 3.20. Yan, lagyan natin ng kalamansi. Tapos, hoyo. And, syempre, chili oil. Yan, damihan natin ng chili. Yan. Maliit lang yung siomay niya, pero karneng-karne. Sarap. At ang sarap ng chili oil. Homemade na homemade. Ano rin yung pinagkakagulo ang hari dito? Yung tusok-tusok. Ang masarap yung prospect na yun, ah. Ayan, yung kwek-kwek, 4.20. Tapos yung cheese sticks ay 20 rin na isang plastic. Kaya lalagyan natin ng suka. Kaunti laang. Dahil mas gusto ko na manong sauce ko. Asbok pang manong sauce eh. Init. Basta street food trip, hindi mawawala yan. Lalong gaya ang bagong luto. Kita nyo naman yung usok na yan. Hindi ari pwede isubo ng buo. Sarap nung mixture nung ano, nung manong sauce sa suka. Lasang-lasa yung ano, yung pipino doon sa suka. Aray na yung aming cheese sticks. Thank you. Pareho ang bayad. Yan, aray na yung cheese stick. Bale, may cheese siguro sa loob yan. Tapos yan. Parang may konting cheese powder. Tapos yan, may mayo ketchup. Ito yung typical na ano, cheese stick sa kalye na nakaka-addict. Yan, bumukas sa mga kain ng dini sa basketball court. Yan, may biryani rice din, kaso kabigat din niya sa chan. Yan, ari daw ay chicken nuggets. So yun. Anong parte ho ng manok yan? Breast o thigh part? Halo na sa yan. Halo na. Tapos yan, bagong luto. Parap yan yan, hindi ka nakikisip. Yan, paluto na. Nice. Medyo malalaki ha. Yun ho. Ayos ha. Yan, kita mo, lalaki naman ho. Tapos mukhang ang crispy, oh. Chunky. Tapos lagyan natin ng suka. Suka ang sausawan niya.
Dati chicken balls lang ang chicken na street food ngayon. Chicken nuggets, nice. Bagong luto pa. Thick yung butter niya, pero flavorful. And may manok nga naman talaga. Ayan, oh. And yung suka, it works, ah. Medyo nababawasan yung pagka-oily ng chicken nuggets. Ano kayong lasa na rin pag ano? Pag manong sauce, parang mas masarap. On to the next. Ayan, garne, ang butche ng Batangas. Kita nyo ganyan, kala nyo yung kwek-kwek. Meron daw 30, meron daw 50. Tapos sari, niluluto doon bagong luto para mainit. Yan, warm butchi ng Batangas. Di nyo nila makikita yan sa Batangas. Yako, mantika-mantika ay kinangan-kinangan. At bagong luto pa. Sarap talaga ng butchi ng Batangas. Nari daw ay kamoteng kahoy. Tapos kita nyo yan, very appetizing. Tapos crispy yung outer layer niyan. Tapos pag kinagat mo yan, yan ang loob niyam. Yun yung sa Batangas, ang hirap na rin hanapin na rin eh. Good to know, din sa Taal, meron. Ginawa ng popcorn. Anong balotare? Sa puti. Isa lang. Mainit na balot. Tagal ko na hindi nakakapagbalot. Parang mga may isang taon na. Tapos, tutok-tok natin. Pag first time mo sa balot, ang hanapin mo yung mas malapad na dulo. Yun ang anin mo. Tapos bubuksan mo, aalisin mo yung parang pinaka-balat. Ayan, to expose the soup. Tapos lalagyan mo yan ng suka. Ayan. Tapos, konting asin. Good soup. Tapos bubuksan mo na ngayon yan. Ayan, may natulo pa. Maliit yung ano ah. Eh, malaki pala. Ayos lang. Talagyan mo ng suka yan. Asin. Isa sa mga paboritong nighttime street food ng mga Pinoy. Tapos ako, hindi ako mahilig sa puti. Inaalis ko, pero nakagat ko. Malambot ah. Katuwa ni Aisha, nakita niya may dragon fruit. Bibili tayo niya. Order na tayo ng large at hati na kami ni Aisha. Yun ang nasama si Lorraine. Parang kasarap din na rin. Mango Graham niya at ari. Opo, kalaki pala ng 120. Kala ko'y maliit laang. Laki pala. Ang dami mga binabanas. Maganda rin shake. Ngayong kabanas ay shake talaga ang hinahanap ko. Yan, dragon fruit shake din eh. Kala nyo, sa Quiapo lang meron na rin, oh. Sige, okay. More on milky yung flavor niya, pero very refreshing. Tapos yan, may hint naman ng ano, ng dragon fruit. Pag-arning mabanas kahit gabi, eh, lifesaver are. Yun, marami daw, pero ang dami na nabawas. Kahati kami ni Aisha din eh. Nirefresh na, pwede na mag-food trip ulit. Time out muna tayo sa kain at tayo ay pepeso na din eh. Mukhang magsisimula na. Ay, kita nyo. Dudumugan ang mga tao. Kaya mga pepeso, maganda-ganda din eh. Para maganda pepeso ng mga yun.
nakakagulo na din eh. Good luck sa mga gusto mag-selfie. Lasing hindi makakakuha ng maganda kuha. Pero ayos lang, kasama mo ang mga re. May i-celebrate ng maligayang Pasko din isa pa ilaw sa taan. Naman sadya talaga may pagmamalaki ko sa mga kababayan ko din sa Batangas na kahit naman kakatapos lang ng isang unos tulad nung nangyari nung pumutok ang Bulkan Taal sa kanon na COVID-19 ay talagang babangon at talagang hahanap ng paraan para magkaroon ng isang magandang Pasko. Kaya sa ngayon pa lang, binabati ko na mga kababayan ko, maligayang Pasko sa inyo. Tapos sa mga kababayan ko naman na hanggang ngayon ay sinusubukan pa bumangon. Kapit lang, laban lang tayo. Kung nagbabala kayong pumunta, siguro maganda na weekday. Huwag weekend. At syempre ngayon kasi ngayon ang first day kaya expected na maraming tao. Gusto ko pumunta doon sa puso-puso ngayon. Teka, di na yata dapat ako sa kabila. Yan, hindi naman tayo makikipagbuno. Siguro are last meal na natin din eh. So we're gonna make it count. Hindi na kami naglakas ng loob na suungin yung sikip na yat daming iyang. Yan, hindi na kami cheeseburger para medyo mabigat naman sa aring crispy chicken skin. Yan, order tayo ng crispy chicken skin. Pagod na, kailangan natin mag-replenish. Thank you, Lord! Habang niluluto yung burger, yan, buti may ready na chicken skin. Sayang lang, wala sila supa. Pero yan, chicken skin. Hindi siya ganun ka-crispy. Pero, okay, may pagkakasison niya. Pero tumuha itong anto. Ito mukhang crispy to. Yum! Crispy yun. Tayo natin yung burger. Diba? Eden cheese, ang cheese. Oh, klaseng yun na yung burger ko. Yan, something heavy naman. Yun, no? Yan, so, good size ng patty. Almost melted na yung cheese, tapos may dressing. Yan. So, yung bun, this is very important. Tapos, tinoast ng konti, so merong texture. Tapos, ang sarap nung ano, yung cheese. Tapos, yung pinaka-patty niya, yung typical na mga nabibili ng mga, sa mga supermarket. Tapos, masarap yung dressing. Nice! Mag-dessert na tayo. Yeah, kilala natin yan. Magaling yan magluluto. Kanya daw rin chicken nene nare. Yan. May pilag ah? Wala po. O sige, pabili ako, bibili natin. Ano masarap din eh? Ano po, meron po Korean chili cheese. Pwede siyang mekus-mekus. Oh, pwede? Opo. Unlimited sauce po siya. O sige. Ano na lang, Korean chili saka cheesy cheese. Nabili tayo. Ay, sorry ah. Yan, maganda pala din eh kung maglalagay. Yan, so malalaki yung chicken ah. Masarap. Ilang piraso? Are tatlo? Yes, sir. Tatlo. Nasaan yung chili? Ito po. Yan. Maganda din eh. Pwedeng mekus-mekus daw. Yan. Are Korean chili. Yan. Yan. Okay na yan. Thank you. Tatlong malalaking chicken. Tapos, unlimited sauces. Ikaw nang bahalang maglagay. Solitary. Rice meal pa yan. Yan. Chicken nene. Ayos, are ah. Yan. Nice. Try natin. Yung sauce, medyo matamis sa una. Tapos yan, medyo may konting anghang. And then subtle cheesiness kasi konti lang yung dalagay ko. Ikaw nang bahala kung gusto mo ng cheesy, lagyan mo ng marami. Tapos yan, java rice. Nice. Tapos yung chicken, ano ah, crispy. Sorry pala yan, parang Thai part na ano, na hinati sa gitna. And really juicy as well. So far, ari yung best meal na natin musang ko, Dines sa Pailaw sa Taal. Ready na tayo tapusin na rin food trip natin Dines sa Pailaw sa Taal? Dessert na tayo?
Pero ubusin ko muna, re. Pero hati pala kami misis. Ayan, bili tayo ng scramble. Dalawang grande na agad. At kainit. Nice. Putot kami nagtig-isan. Ayan. Dami toppings, ah. Yan, nabubo. Pabor. Ayan, banas na at busog na ang Tagalipa. Solid ang Diodine sa pailaw sa Taal. Tatapusin natin sa isang very refreshing, arin ang ating panghimagas, arin ang ating pang-refresh ice crumble ba? Yaw-yaw, ano sinabi mo dyan? Alam mo yaw-yaw. Yan. Buhin natin. Yan. Harap. Hindi ko alam kung ako'y banas na banas laang. Gusto dyan masarap ang scramble na rin. Ayan, sa gusto makakita ng magandang pailaw at pag-food trip sa napakarami pagpipilian na street food at kung ano-ano pa, dahil na kay Dine sa pailaw sa Taal. Sa Taal, Batangas, kita-kita tayo, Dine. Sama mo ang pamilya o tropa mo. Paskong Pasko na din eh. Merry Christmas sa inyong lahat. Sana matupad ang wish nyo ngayong Pasko. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nabusog kayo. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure you click on subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.